balik ka sa pinanggalingan mo. Dito ko sa kinuha. Balik muna dito. Ayan po. Wala pa rin yung mag-i-inject sa amin. Haba na nung pila. Ang hali na. Paano kaya yan kung bukas na naman? Hindi na tayo makatulong dun sa kanila. Dun sa kay Amura. Di pa rin. At yan yung motor. Punta muna akong Eriga. Ibabalik ko tong motor. Kasi naka check engine, inject daw yun, check engine. Balik ko dun sa opisina yung motor kasi umiilaw yung kung anong gagawin dito. Helmet mga tayo, helmet para ayos yung ating biyahe. Mga paring Jason, mas balik na lang ako dyan ulit kasi kailangan ko na magpa-inject. It's G safe drive. Traffic. Biyahe ulit. Punta mo lang Eriga. At sana pagbalik, nandyan na yung mag-i-inject. Init. Dapat ma-injectan ako ngayon para bukas makasama na ako sa kanila. Ganda talaga yung maneho ng motor na to. Parang Inmax din. Oh. Kasi nakagamit na ako ng Inmax na South Road. Nag-South Road puntang Maynila. Di man lang masakit sa di man lang sumakit yung
Long drive talagang ganda siguro sa mga long drive. Smooth na smooth. Break in, dahan-dahan lang. 40. Babalik ko na siya. Itong motor na to. Babalik ko. Pero ano ngayon, hindi na umiilaw yung ano niya. Yung inject pa yun. Wala nang ilaw. Kanina umiilaw, ngayon wala na. Pero tatanong ko pa rin doon sa opisina. Malapit na ako. Sigira. Sigira Iriga. Kitang-kita. Mount Iriga. Summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever. We'll never have regrets. Malapit na, malapit na. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shine from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the May light. tugtog, may tugtog. The sky just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shine from the top, we're gonna be two hearts Dada. running wild.
Balik ka muna. Balik ka sa pinanggalingan mo. Nandito ko sa kinuha. Balik muna dito. At ayun, galing na ako dito sa opisina. At sabi nung ilang araw daw nawawala naman daw yan. Kaya ngayon nga wala na. Tapos pag bumalik pa raw talaga, ibalik ko dito para mag-request sila ng ng mekaniko kung ano yung gagawin, kasi wala silang mekaniko ngayon dyan. Ngayon talaga wala. Pati nga kaninang papunta ko dito wala nang ilaw. Yun, balik na ulit ako dun sa papa-injikan ko. Yun, sana wag nang umilaw. Ngayon patay talaga eh. Wala naman na. Kasi yung sa kanya raw, mga 3 araw daw nawala na. Meron naman daw talaga pagbago. Huwag ko lang kasi ngayon lang ako nakagamit ng ganito eh. Ayan po, pakita ko. Wala na siyang ilaw. Malinaw, wala. Balik ulit ako sa Nabwa. Ang mahirap, tumatawid bigla. Alam mo na may sasakyan. Relax na relax. Widening na oh. Init. Ay, walang jacket.
nandito na ulit ako sa Nabwa. Galing Eriga. Balik tayo dun sa animal bike. Baka nandun na. Ako pa naman yung pinakang unang pila dyan. Alas 5 nakaligo na. Mainit. Mainit. Mainit talaga. Garahe ulit tayo dito sa simbahan. Ang ganda yung sasakyan na to. Toyota IS. Parking yung malilim.